paano ba dapat singilin ang mga kaibigan natin na may utang? Alam nyo mga kaagapay, siya lang naman po ay isang financial planner. Siguro grabe ang daming excel nito sa buhay. At mga kaagapay, at the same time, isang financial advisor at isang financial speaker. Naku, parang kailangan ko siyang makausap dahil medyo mahina tayo sa mga financial planning natin sa buhay. At mga kaagapay, siya rin po ay isang workplace financial wellness program provider. Naku po, dito natin matutunghayan yan ngayon mga kaagapay. Alam mo mga kaagapay, siya lang naman po si Mr. David Isaya Angway. Magandang hapon sa inyo, Sir David. Naku, maraming salamat again for inviting me. And thank you so much, Bri, sa napakagandang topic, no? Yes. Grabe, no? So, sobrang daming pwede nating pag-usapan, pero ito ang binigay mo kaagad sa akin. Kasi Sir David, sabi nila, Kuya Brian, topic mo naman about utang. O eto na, dahil nakikinig ako sa inyo ha, di ba? Sige nga sir, sagot ka muna sa aking question of the day. Kailangan sir, syempre yung mga guest ko dito, hindi ko pinapatakas. Paano ba yung gentle reminder ng payment sa utang ng kaibigan natin? Well, a simple text or call or chat. Pero, culturally, medyo mahihiyain tayo, no? Exactly. Okay, naku, kailangan dapat siya yung makaalala niyan, hindi na dapat ako yung nagre-remind along the way. Well, ang tawag nito, usually I send some text messages directly sa mga friends ko. Let's say for example, ikaw Bri, you owe me at least 50,000 pesos. Hey Bri, you still remember yung this amount? I badly need this one right now because I need to put it into an investment. Can I go ahead and have it by Friday, this month, this date, this time? Because if you're gonna be waiting for them, usually idadrag yan along the way. So you're gonna go ahead and simply double check lang. Kumbaga para bang itatap mo lang na meron ba talaga siya right now or di kaya wala pa. And then there's gonna be a different escalation na. Kasi nga, di ba yung tanong mo, Bri, paano nga ba yung gentle reminder? So paano na kapag hindi ka na gentle, di ba? And yun na yung mismong nagiging problema mo. Dapat meron kang escalation 1, 2, 3, 4. And then, hindi ka lang, dapat every time na para ba yung gentle, gaano ka ka-gentle? How many times kan gentle? And then, there should be a time frame for that. Para at least, you've given them a benefit of the doubt na, I've given you already a chance. Actually, grace na nga ito. Exactly. Diba? Pero, yun nga, ang tawag nito, gaano ka ka-gentle at define how gentle you are. Ay, diba? ganda nun, ha? Kasi nga, ang tawag nito, kanya-kanyang definition yan. Daka yung gentle sa'yo, Bri, hindi na sa akin gentle. Di ba? Kasi nga, sobrang dami ko nang ginawa. And then, wala pang nangyayari. And whenever na tayo ay hindi nagpro-progress, we are feeling frustrated. Come on. And ito pa pinaka-worse. The spirit of resentment will come sooner or later. Do you want to have a friendship over? Ayun. Kung 20 years na kayong friend. And don't forget about that. Na parang dahil sa pera, nagkasiraan tayo. Di ba? Tapos na yung programa, mga kaagapay. Joke na. Sir Diba? David, no, nakakatuwa kasi parang off-air mga kaagapay, almost 12 years ka na. Yes. Humigit ka na sa isang dekada sa usapin ng pera, sa usapin ng salapi. At walang masama dyan. Naniniwala po ako, Yes. Sir David, na hindi masama ang pera. Yeah. Ang masama, yung taong nag-iisip sa pera. That's correct. Diba? Kaya ang tanong ko, sir, ano ba yung utang? Well, ito yung proseso kung saan nanghihiram ka ng pera either sa isang individual or sa isang organisasyon na merong deadline. Okay. Yun lang yung pinakasimpleng definition dito. Ang problema, nanghiram sa'yo pero walang deadline. Oo nga. Hindi yun pangungutang. Panloloko ito. Alright? And then, kung gusto mo pang gawing komplikado, dapat may mga kontrata yan, right? Oo For nga. some people. Pero kung mag-uusap lang tayo na as a friend along the way, syempre, verbal agreement means dapat i-honor mo pa rin yun. Exactly. Diba? Kaya meron ako isang famous line coming from one of the best investors in the world na you cannot expect integrity from cheap people. Wow. Why? Bakit naman, sir? Because at the end of the day,
they're already thinking kung paano sila makaka-escape dun sa mismong verbal agreement nyo. Oh, Kaya, iisahan. exactly. Kaya nga, integrity matters in terms of pangungutang. Ikaw ba magpapautang ka ng walang credibility yung tao? Mhm. At walang capacity ang isang tao? Mhm. Medyo alanganin ka na doon. Mhm. So, yung very risky at the end of the day. Grabe no mga kaagapay, aminin natin ako kasi aminin natin sa buong buhay natin, nangutang din naman tayo. Yes! Kaya ako naniniwala talaga ako sa principle na ang utang dapat bayaran. Yes! 'Di ba? Maliit man, barya man ito, sabihin man natin 15 pesos man to, 100 man to, pero dapat nating bayaran kasi mga kaagapay, matututo tayo dun sa ay, friend ko naman siya, di ko lang siya babayaran. Unless kung sinabi niya, sige, sa'yo na lang yan. Magkaiba kasi yun. Pero sir, bakit ba nangungutang ang isang tao? Dalawang bagay. Pero I'll give you the explanation. Go ahead, sir. Number 1, emergency. Okay. Mhm. Emergency, ano bang mga definition mo ng emergency? Sir, nagkasakit ang kapamilya, nagkasakit ka, or di kaya, let's say for example, naputokan ka ng gulong and all, directly with, or di kaya nasunugan kayo. Mhm. These are relevant emergencies. Mhm. Okay. Pangalawa, luxury. Yung gusto mo maki-in. Ouch. Gusto mo maki-YOLO. Oo. Gusto mo kung ano yung gusto mo, tawag nito, like, kung ano yung meron yung kaibigan mo right now na in, dapat meron ka din. Mhm. And those two things will give you either a headache or di kaya will give you in a better position. So, mamili ka doon. Kung mangungutang ka, paano ka makakalabas dyan? Exactly. Tama. Grabe no, alam nyo mga kaagapay no, minsan kasi parang, lalo na yung sa mga nangungutang sa mga loan, ay meron naman yung 6 months payment eh. Hindi mo alam, unti-unti kanyang tinatrap doon sa isang bagay na responsibility. Tapos at the end of the day, sasakit yung ulo mo. Yung sakit na ulo na yun, minsan tumatagal lang taon. At ang hirap makawala doon sa utang. Pero sir, ikaw, bilang isang financial planner at the same time, paano ba maiiwasan yung pangungutang? Wow, that's a very good question. Alam mo kung bakit? Kasi, di ba, prevention is better than cure. Exactly. I'm a nurse by profession. Wow. So, medically, alam ko dapat i-assess mo. So, bibigyan ko kayo idea about this one. So, ngayon, medyo naaalangan ka na, di ba? Parang tight na tight yung budget ko all the time. To prevent yung maisip mo yung pangungutang, hanap ka extra gig, extra job, extra as in, extra ka. Okay? Kung ikaw ay isang content creator or di kaya may following ka rin along the way, di ba? At ayaw mo naman na, alam mo yan, like you do other jobs along the way. You start kung anong meron ka. Kaya nga ang tanong ko sa mga clients ko, ano ba ang meron ka? Kasi a lot of people will look at the outside, hindi at the inside. So ngayon, ano bang skills mo? Because, Bri, skills can pay your bills. The more skills that you got, the more bills you can afford. And that's why, ano ba yung meron ka? Kaya sa mga kaagapay natin na nakikinig, tandaan mo, always assess kung ano yung meron ka. Kasi hindi ka mag-start from zero. Dahil yung experience mo, my experience with the finance never came from zero. It's like, meron na akong existing na skills and then I just need to refine it. Now, paano ka pa makakapag-prevent ng alam mo yun, yung pangungutang? Ang mga Pilipino, alam natin, kada sahod, alam mo dapat na magtabi ka. Exactly. Pero ang nangyayari is, nauubos mo lahat. And that's why, kailan madalas magkaroon ng emergency, Bri? Tuwing kailan? Any idea? Bigyan mo ako ng idea. Idea is, siguro pwede sabihin natin, actually nga, kaya nga walang emergency ng isang taon eh. Yes. Pero, ito ang usual na napapansin ko. For the last 10 to 15 years na I've been working, tuwing kailan nagkakaroon ng emergency, tuwing wala kang pera. Oo nga. Di ba? Tuwing kailan umuulan, kung kailan ka hindi nagdala ng payong. So ngayon, to prevent that thing from happening, dapat mag-prepare ka. Kapag may pera ka, dumadami lang yung gastusin mo. Pero, hindi dumadami yung emergency. Now, here's the thing. You need to have, let's say for example, di ba, number 1 reason nangungutang mga tao is through sakit.
Magkano? May mga kakilala ko, bigyan ko kayo real life story. Meron siya millions of cash. Ang problema, tinamaan siya ng cancer. Yun pala, yung mismong recovery time niya, yung amount na kailangan niyang gastusin is worth 1.5 million. Although meron siyang 1M na zero out yun. Negative pa siya ng 500,000. Kailangan niya pang mangutang. Ang problema, ginagamit ng ating mga kababayan ang credit card as an emergency fund. Which is contrary to what we are teaching and advocating. Don't use your credit card because sooner or later, kapag nasanay ka dyan, it's a trap already. Di ba? Pero ang emergency mo ba, ang question nga natin dito is yung emergency mo ba is magkikreate niya ng ROI. Kasi kapag hindi naman niya magkikreate ng ROI, it's a valid emergency. Kaya nga, prevent that thing from happening. Kaya kailangan mo ng emergency fund. Paano ba computin ng emergency fund? Kung 30,000 pesos ang parati mong ginagastos in a month, i-reduce mo na lang lahat ng luxury mo doon lahat ng movies mo, lahat lang ng needs mo during that time. 3 months times 30,000, that should be equivalent to 90K, and yun yung mismong dapat na emergency fund mo. So I'm giving you a concrete example based on computation. Kunwari 15,000 lang yung sir, per month ko na talagang needs. 15 times 3, that's gonna be 45. So, bunuin mo yon. After mo bunuin yon, then, mafe-feel mo, you go na directly to the next level. I-elevate mo yung thinking mo. Kasi nga, again, financial literacy is all about mastering the basics. Hindi ka agad you go directly to the advance. O, bigyan ko kayo ng idea. Meron akong friend, bumili ng worth na 1.2 million na house and lot. Alright, it's a decent amount. Pero ito na nga nangyari. Wala siyang insurance, wala siyang any HMO, wala siya ng kahit na anong, ang tawag nito, meron lang siyang savings na 500,000, nagkaroon siya ng heart attack. Ang problema, kailangan niyang ibenta yung mismong real estate property niya para lang magkaroon ng enough na fund siya. That's why you master the basics along the way. So, have an emergency fund, have a life insurance, and have an HMO. That will help you para hindi ka na magkaroon ng malaking utang. At problema. Yes, that's correct. Diba kasi minsan, lalo na sa mga ka-Gen Z natin dyan, mga ka-millennial natin, minsan kasi we intend na parang, sige, hindi bata pa naman ako. Di ba? Madami tayo mga ganong kaagapay. Lalo na I'm speaking to myself minsan. Oo nga, minsan pala nagiging emergency card natin, yung mga credit cards natin, na parang, yun yung pinaka-trap talaga. True. Na kung saan, hindi natin siya malalabasan pag hindi natin siya binayaran. Kaya, ang next kong tanong, sir, di ba? So, nagtatanungan na tayo dito for our basic dun sa mga finances natin. Pero sir, syempre, balik pa rin tayo sa pangungutang sa kaibigan natin. Sir, gusto kong tanungin, paano ba dapat sila singilin ng maayos? Diba kasi may mga kaibigan tayo na kahit gaano ka kaayos, pero may mga kaibigan din talaga tayo na hindi maayos kausap. Okay. May mga kaibigan tayo na talagang tatalon, talagang lalagpas tayo sa kanikailang deadline. Paano ba sila singilin ng maayos? Okay. Dapat ba tayo magbigay ng, kailangan sa 15, mabayaran mo na yan? O dapat ba they are willing to give lang? Alright, so I'll give you some of the options. So, syempre, magkikreate tayo ng simulation dito. Bri, you're a friend na maayos kausap. Alright, so nagre-respond, hindi ako ginugos, alright, hindi ka sinisinso. So, bibigyan ko ng idea. Okay, Bri, alright, this is actually my second time chatting you about this. I badly need this one because, alright, napansin ko na yung mismong investments ko bumababa at inaalat ko yan directly for my investments. I hope, alright, you can give me a specific time kung paano mo na ako mababayaran. Is it gonna be 2 gives, 3 gives, or 4 gives? I'll be happy to talk to you. Can we meet? With that, you're already setting an expectation na this is urgent for you and this is important for you. And the last thing,
you are willing to negotiate Mhm. with this individual. Nagiging makatao ka. Hindi Exactly. hindi kayong ang tawag nito yung parang Nananakal. di ba? Oo. Parang ganun ang dating. Nananakal. Oo. So, that is a very good way to approach your friend about this one. Mhm. Do you have time? Can we actually meet? Can we have a video call? Can we have a video? Medyo parati akong nasa labas right now. Can we have a video call? Can you allot at least 15 to 20 minutes dito? Ito lang yung agenda natin. Again, treat them professionally so that ang ending dito, Bri, they will be happy to look forward in terms of meeting you and meeting halfway. Di ba? Ang perfect word dito is you need to learn how to compromise kahit gigil na gigil ka na. Di ba? Alright, so ganun dapat. Alright, ito ang sample ko. Paano kapag let's say for example, tinext mo na nga gentle, di ba? Bri, ikaw yung tipo na ngayon. Gentle na ako. Okay. Ikaw na yung tipo na ngayon na para bang sinisin zone mo na lang after numerous events. Now, Bri, okay, I trusted you with the money na I lend you and I believe na it also helped you out. Alright? Now, I hope na you can help me too. Dahil yung aking kaperahan na yan, I'd like to use it in a more meaningful way. Dahil meron akong sinusuportahan. For example, na church missions, missionaries, or di kaya I'd like to also increase the tithes na meron ako. I hope na you can also help me fulfill the vision na meron. But if you are already unwilling to meet me halfway, I'd like to report, okay? These types of, ang tawag nito, yung mismong scene zone, ghosting mo for the last few weeks na I've been contacting you. But I'm still giving you a chance. Ayan, ang tawag nito, I hope na you can still respond. So, again, treat them professionally because when you lose your emotions, you lose them immediately. And worst pa dito is, you will lose your money. Yeah. Di ba? Kaya nga, ito, you need to learn how to negotiate. And kung hindi ka marunong mag-negotiate, right, it's like you'll end up losing your friend and your money as well. So you need to choose your mental health, your sanity, or your money, or your friend. That's why you need to juggle very well. Now, ang tawag nito, I know that it's very frustrating, pero you need to also balance it out. Pray. Okay, like, pray for wisdom kung paano niya sasabihin. Because when I was very young, I told you, off air, nanunugod pa ako ng bahay. Alright? Which is very bad. You don't do that at all. Pero I've learned my lesson and I hope na our mga kaagapay, yung mga nakikinig right na frustrated, try it out. Try to be more gentle pa. And then once you finish that, then it will be a lot easier for you to go directly to the next level. Grabe sir, no, yung binibigay mo sa amin na tips. Ano to binibigyan mo siya ng huling pagkakataon, ng huling sandali na. Minsan kasi talaga kailangan natin i-value yung friendship, lalo na kung ilang dekada or ilang taon na kayo nagsama. Tapos parang ang nito parang bigla na lang mawawala all of a sudden dahil lang sa ilang libo o ilang halaga ng pera. Sabihin na natin na 20K yan, pero tandaan natin mga kaagapay ayan ay pinaghirapan ng tao. Binigay sa iyo yan, ipinagkatiwala. Kaya naman ito yung tamang pagkakataon na binigyan ka na lahat ng option. 'Di ba? Na maging maayos ka usap, maging maayos na kaibigan, maging maayos sa katiwala ng pera. Pero suddenly kapag yan kasi binali mo, technically wala na. Tama. Technically mawawala pati yung Tama. kaibigan. Bri, let me add one more Go thing. ahead. Remember, kapag punong-puno ka ng utang, sobrang overwhelmed din yung utak mo. So, ang tendency mo, especially dun sa nagpautang sa'yo, is magsha-shutdown ka na lang rin at the end of the day. So, again, para dun sa mga nagpautang, kung gusto nyo mag-text or mag-chat or di kaya mag-meeting,
i-lay down nyo yung cards and lahat ng possible options na pwede nang gawin nung mismong pinautangan mo. Probably hindi kanya probably ginoghost kanya kasi overwhelmed siya dahil hindi lang pala ikaw yung inutangan niya. 10 kayong inutangan niya and lahat na sobrang shame and guilt, hinahabol na siya ng konsensya niya. That's why if you want to help your friend, try to create yung itemized list ng options kung paano siya makakawala doon. And I can guarantee you, it will help them, it will also help you, and then you save the friendship and also your money. Yeah. Alam mo, sir, no, yung grace na binibigay sa atin talaga dapat, pagkatiwalaan din talaga tayo. And siguro ang pinakamaganda talaga dito, sir, dapat talagang bayaran ng perang inutang o hiniram. Kasi tandaan, ako nandoon ako sa prinsipyo ko na yan kasi ay pinaghirapan ng tao. Tama. 'Di ba? Hindi naman siya nagtrabaho lang ng ilang araw at meron na siyang pera. Hindi Ang inilaan niya diyan ay oras, panahon, sakripisyo para magkaroon din ng ganyang kalaking halaga ng pera. Exactly. Diba? Bigyan kita ng another tip. And for those people who are listening, kung may utang sa akin si Bri na 20,000 and I felt na si Bri is also willing to make amends directly dun sa kanyang utang. Bri, you know what? I'm so happy na we are communicating regularly. I'll go ahead and write you off so instead of 20K yung ibabayad mo sa akin, I'll make it 50 na lang. Since we are friends and I'd like to help you as well to get out from this. How do you think? How do you feel about that? That's really beyond. Yeah. Okay? So, again, guys, it's not just the amount. You always focus on the person because the person will give more than they can offer. Let's say, for example, or ang tawag nito, Bri, you know what? I realized na you're really good in terms of creating logos and I'm setting up a startup company right now. Kaya I believe na you still owe me 20,000. Can I pay you 20,000? I'll write off the 10K dun sa mismong kikreate mo na logo. Again, skills can pay your bills and everything can be we can meet halfway all the time and we learn how to compromise. Yeah, kaya mga kaagapay, no, sometimes wag natin din i-focus masyado sa pera, salapi. Baka mamaya kailangan din talaga ng tulong ng tao para makabangon din siya. At tandaan natin mga kaagapay, at the end of the day, baka yung ibinigay mong tulong, nakapag-bless ka pa ng maraming tao doon. At syempre, doon sa kaibigan mo. Kaya sir, dako tayo sa next question natin. Sure. May nakukulong ba sa pangungutang? Nako, wala. At the end of the day. Pero, meron tayong tinatawag na small claims court. Wherein, I believe pwede ka na mag-file doon at least ng 1 million minimum. As of 2022, kasi they started it nung 2016 ng 200K, and then nung 2019, nag-up ng 400K, and then, ng mismong 2022, yun, up ng 1 million. Mas easier na yung process. That's why I encourage those people na who are really frustrated, especially to get their money back. You can file directly to a small claims court. And ang pinakamaganda dito is hindi mo na kailangan ng, alam mo yun, yung mga kailangan ng abogado, ng appearances. Kasi tingnan mo Bri, you owe me 20,000. Tapos ang bayad ko sa abogado, 50K. It doesn't make sense. Yeah. And that's why small claims court solve majority of the problem. So, malinaw mga kaagapay na walang nakukulong pero, 'di ba, pwede tayong maghalal ng kaso. Syempre para matuto ka din. Pero here's the thing. Okay, although walang nakukulong, meron pwede tayong ikaso because of the fraud. Okay? Yung may proof ka na panloloko sa ganitong level ng pagstafa na parang sa niloko ako nitong niloko kaming buong grupo na ito. Okay? And you can actually compile all the evidences, all the receipts, and then you can file a case, more of a civil case naman regarding that one. Thank you so much, sir, para alam din ng mga kaagapay natin na pwedeng mangyari yung ganito. And syempre doon mga kaagapay, doon sa unang binanggit nga ni Sir David, yung like for example, may utang nga na 20K tapos yun doon sa 5,000 iawas. Ito po ay depende sa tao, di ba sir? Yes, Kasi ano correct. yan mga kaagapay, tandaan po natin,
yung pangungutang nakabatay din yan sa relasyon na meron tayo. Tama. 'Di ba? Kasi malay mo naman talagang nahihirapan, edi ibigay na natin yung maliit na 5,000 dun sa tao, Mhm. tapos yung 15K hayaan niyang mabayaran ng dahan-dahan. Agree. Kaya nga 'di ba, eto mga kaagapay, sinasabi namin 'to, hindi para ibigay na ay sige sabi dun sa yung ibigay na daw yung 5,000, hindi mga kaagapay. Ang sinasabi namin dito ay maging matalino tayo. Mas unawain natin yung tao kasi mga kaagapay, malay mo talagang nagkakaroon siya ng kagipitan. Mhm. Mag-focus tayo dun sa tao mismo na baka meron talaga siyang problemang pinagdadaanan na kung saan yung tamang unawa, yung tamang intindi, kailangan siyang magbunga din ng tamang resulta. Tama. And kaya sir, napakahalaga talaga yung relasyon. Mhm. Kasi may mga relasyon talaga, malay mo naman, ang relasyon mo lang pala dyan, common friend, inutangan mo. Hindi mo maaasahan na mababawasan yun, pero kunwari talagang malalim yung pinagsamahan, Mhm. malalim yung nangyayari, it doesn't mean talaga ito po ay nakabatay lang sa tao. Agree. Mhm. Agree. And it's a really really helpful tip na alamin mo yung trigger mo. Okay. Mhm. Let's talk about that one. Mhm. Kung madalas kang nagpapautang at madalas kang hindi rin makasingil, Mhm. you need to question yourself, Mhm. especially in terms of the ability mo. Na Mhm. talaga bang God is actually leading you directly to this one. Baka before ka magpautang, baka kailangan mo na munang mag-pray for wisdom. Mhm. Kasi meron akong trigger. Bigyan kita idea, Bri. Whenever na ang isang single mom or di kaya pregi ang nangungutang sa akin, back then, when I was very young, I automatically give. Mhm. Or di kaya, let's say for example, if ikaw yung tipo ng tao na, uy, may umiiyak ka agad sa'yo at napapautang mo ka agad, is that a really good thing? I Mhm. realize na it's not really good. Mhm. Mhm. Because you're getting into your emotions. Mhm. And walang logic behind that. And then Mhm. all of a sudden, malalaman mo na lang, 10 na yung napautang mo, umabot na ng 100K. Mhm. Hindi mo nalalaman. Exactly. And that's why yung trigger mo matters a lot. Tuwing kailan ka ba nagpapautang? Mhm. Tuwing masaya ka? Tuwing payday? Tuwing may 13th month pay? Once you figure it out, try to simply have a ceiling din. Mhm. Ikaw, Bri, it's like, I'll give you a really good way ng pagpapautang directly Mhm. with a friend. In-approach mo ako. Sabi mo, like, Dave, I need 5,000. Mhm. I badly need it kasi Mhm. kailangan ko umuwi ng probinsya dahil may sakit si mama and yung mismong pera ko, naipit pa, wala pang sahod. Alright, it's a valid concern, right? So, Bri, I noticed na you love your mom a lot. Why don't I just go ahead and give you 2K na lang Mhm. as a help? No need Mhm. na para ibalik. Mhm. Mhm. How does it sound? Mhm. Dave, are you really serious? Yeah, ang tawag nito, say, God gave me, God blessed me a lot. Mhm. Okay, so why not go ahead and simply give this one to you as a friend? I'll give this one. No need to pay me at all. Mhm. So imaginein mo, ano ang nangyari doon, Bri? Give me an idea. Mhm. At least syempre, yung tao talaga, matutuwa dito, hindi siya nagkautang pero nagkaroon pa siya talaga ng, sabihin natin yung pakikisama din sa'yo at the same time, mas Exactly. tumataas. Exactly. Respeto, love, compassion, and it shows exactly na, ay, okay, I don't think na aabusuhin niya ako during that Mhm. time. Pero I believe na the sincerity itself. And Mhm. nawalan ka pa ng problema doon. Mhm. Hindi ka na maghahabol Mhm. along the way, Mhm. di ba? E paano kung last na mismong nakita nyo na yon? Mhm. That's exactly the beauty of having really good relationships as well. Yeah, alam mo sir, no, gusto ko pang i-extend tong programang to, pero talagang eto lang yung limitado lang para sir, sige, sa huling pagkakataon na sa ating mga kaagapay. Para sa inyo ba, dapat bang nagpapautang? Well, depende pa rin yun. Mhm. Alright? Depende kung meron akong biro sa aking mga kliyente. Mm-mm. Kung mahiyain kang maningil, wala kang karapatang magpautang. Okay, di That's ako- the word. Oh, so sabi ni Sir Dave ha, sa mga kaibigan ko, I'm so sorry. So, let me repeat, para dun sa mga Oo. tao hindi na nakapag-take down notes. Kung mahiyain kang maningil, wala kang karapatang magpautang. Mhm. Alright. So, that's exactly. Noted. Nakalagay talaga. No? Oh, Oo. yes, exactly. Pero kung ikaw naman ay may proseso sa paniningil along the way, maganda na pwede mo ring i-extend. Mhm. Okay? Yung ganyang pagpapautang mo. Di ba? Sige sir, sa huling pagkakataon ng ating programa, ano po ba
ang inyong payo, mensahe sa ating mga kaagapay para hindi malulong sa utang? Okay. Number one, avoid gambling. Mhm. So, that's exactly what I'm seeing right now from Mhm. our society Mhm. na ang dami kong na maraming tao or marami akong narinig na nalulong sila sa gambling and then they ended up having more utang than usual. Mhm. Pangalawa, pray all the time, especially with the wisdom, na ito ba talaga ang will ni Lord. Sabi nga ni Gary V recently, not all good open Mhm. opportunity or are godly open door, ika nga. So there's this interview na sinasabi niya. The reason behind it is because hindi lahat ng nag-ask ng pautang naman, it's a really good way na you give them as Mhm. well. So again, be wise. Always ask si God, okay, for alam mo yun, ang tawag nito, consultation, ika nga. Mhm. And lastly, make sure to be serious with your financial life. Especially, meron na lang tayong, what do you call this one, 5 months before the end of 2025. If your goal is actually to end up having zero debt-free or less debts, then take action with it. Yeah. Yun lang. Yan, muli mga kaagapay, na kasama po natin ang isang financial planner, a financial speaker, and at the same time, a financial advisor. Walang iba, si Sir Dave Angway. Sige sir, saan ka ba pwedeng matagpuan sa social media? Okay. Saan ka pwedeng i-follow? Go ahead po. Alright, so if you would like to learn more about personal finance, please double check my Facebook account, David Isaiah Angway. I also actually write a blog, double check davidangway.blog. And I also do have YouTube, TikToks, and ano pa ba? Instagram. Just follow me there and I'll post a lot of reels about sa kautangan and personal finance. That's it. Yan, muli mga kaagapay, tayo po ay nagpapasalamat kay Sir Dave na nagbigay ng kanyang panahon, kang kanyang karunungan. At maraming salamat mga kaagapay. Yun, alam nyo mga kaagapay, ang pinakanatandaan ko, kung mahiyain ka, huwag kang magpautang. At sa mga kaibigan natin, patay kayo ngayon. Joke lang mga kaagapay. Alam nyo mga kaagapay,